Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work done. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Good morning mga kadesanan. For today's video mga kadesanan, narito ako ngayon mga kadesanan kung saan nakatira ang aking kapatid mga kadesanan dito sa Hinagdanan, Cabadbaran City mga kadesanan. Ayan mga kadesanan, ngayon mga kadesanan, narito ako sa medyo bukid na lugar dito sa Cabadbaran City mga kadesanan. Kasi pupuntahan ko kasi yung father ko mga kadesanan. Gumawa kasi siya ng kubo mga kadesanan. So, ayan mga kadesanan, samahan niyo ako mga kadesanan sa aking paglalakbay patungo doon mga kadesanan kung saan naroon ang aking father. Ayan mga kadesanan, hinahinay tagbaktas paingon dito mga kadesanan, no? Ganda ng view dito mga kadesanan, no? Ayan, yung Kamaisan mga kadesanan. Madadaanan mo talaga yung Kamaisan mga kadesanan. Siyempre mga kadesanan, may ano din dito mga kadesanan, no? May kawayan, bamboo, mga kadesanan. Ayan. Galing na ako doon mga kadesanan, no? Ayan. Gandang pagmasdan ang mga bamboo mga kadesanan. Lalong-lalo na kapag mahangin mga kadesanan. Kumakaway-kaway talaga sila mga kadesanan, no? Ayan mga kadesanan, hinahinay tagbaktas paingon dito mga kadesanan. Medyo mainit talaga ngayon dito mga kadesanan. Summer na summer talaga mga kadesanan, no? Ganda talaga ng lugar dito sa ano mga kadesanan, sa Hinagdanan. Ayun mga kadesanan, may mangga mga kadesanan. Ayan. Ayan mga kadesanan, nakarating na ako mga kadesanan kung saan narito ang aking father mga kadesanan na busy talaga mga kadesanan sa paggawa ng kanyang bagong kubo mga kadesanan dito sa Hinagdanan, Cabadbaran City. Ayan mga kadesanan, ipapakita ko sa inyo mga kadesanan kung ano ang ginagawa ng aking father ngayon mga kadesanan. Ayan mga kadesanan, nakikita nyo mga kadesanan yung father ko mga kadesanan. Ayan, yan yung ginagawa niyang ano mga kadesanan ngayon mga kadesanan. Kubo mga kadesanan. Kasi mga kadesanan, gusto niya kasi mga kadesanan na ano mga kadesanan, gumawa siya dito ng kubo mga kadesanan. Kasi dito kasi mga kadesanan, dito sa lugar na ito mga kadesanan ay hindi masyadong maingay mga kadesanan ang lugar. Ayan, malapit lang siya dito mga kadesanan sa mga mangga mga kadesanan. Ayan, ipapakita ko ngayon sa inyo mga kadesanan. Hindi lang mga kadesanan na pumunta ko dito mga kadesanan para bisitahin ang father ko mga kadesanan, kundi itutour ko kayo dito mga kadesanan kasi sobrang ganda talaga ng lugar dito mga kadesanan. Masariwa ang hangin mga kadesanan. Ayan mga kadesanan, ayan itutour ko kayo ngayon mga kadesanan. Ayan mga kadesanan, obviously mga kadesanan, no, malapit lang talaga yung
pinagtitirikan ng kubo ng aking father, mga kadusanan. Malapit lang siya sa Kamanggahan, mga kadusanan. Daming mga mangga dito, mga kadusanan. Ayan. Kita nyo yung mangga, mga kadusanan. Hindi pa lang siya namumunga, mga kadusanan, no? Kasi alam nyo naman, mga kadusanan, na ang mangga ay season, mga kadusanan. Ayan. Ngayon, mga kadusanan, mapuntahan natin, mga kadusanan, ang mga hayop, mga kadusanan, na narito dito sa Kamanggahan, mga kadusanan. Kasi ito kasing mga kadusanan, itong Kamanggahan dito, mga kadusanan, ay mga kadusanan, malapit sa farm. Sa farm ng mga kabayo, mga kadusanan. Ayan, pupuntahan natin yung mga hayop, mga kadusanan, katulad ng baka, mga kadusanan, no? Ayan, malapit na tayo sa baka, mga kadusanan. Ayan yung baka, mga kadusanan. Hindi lang pala, mga kadusanan, sa lugar na ito, mga kadusanan, ay taniman ng mga mangga, mga kadusanan. Kundi narito rin ang mga alagang mga hayop, mga kadusanan. Katulad ng baka, kabayo, mga kadusanan. So ngayon, mga kadusanan, nakita nyo naman, mga kadusanan, yung baka, mga kadusanan. So ngayon, mga kadusanan, pupuntahan natin yung kabayo, mga kadusanan. Nandun banda, mga kadusanan. Ayan, mga kadusanan, yun yung kabayo, mga kadusanan. Lalapitan natin, mga kadusanan. Pero natatakot ako, mga kadusanan, baka sipain ako ng kabayo, mga kadusanan. Ayan, mga kadusanan, yung kabayo. Itom siya, mga kadusanan, itom na kabayo. Ayan, mga kadusanan, yung kabayo, mga kadusanan. Huwag lang natin masyadong lapitan, mga kadusanan, baka sipain tayo niyan. Ayan, lubos-lubusin ko na talaga ngayon, mga kadusanan, ang pagtutor sa inyo ngayon, mga kadusanan, sa lugar ng Hinagdanan, Cabadbaran City, Agusan del Norte. Mga kadusanan, mainit man ang panahon, mga kadusanan, pero dito sa lugar na ito, mga kadusanan, no, malamig, mga kadusanan, kahit mainit ang panahon ngayon, mga kadusanan. Kasi masariwa yung malalanghap mo na hangin dito, mga kadusanan, sa area na ito, mga kadusanan. Sarap talagang tumambay dito, mga kadusanan. Mafe-feel mo talaga, mga kadusanan, na malayo ka sa problema. Kapag nasi-stress ka,
kapag pinupuntahan mo tong lugar na dito mga kadusanan, kung gusto mo mag-isa mga kadusanan, ayan. Sarap dito mga kadusanan. Sarap talaga puntahan ang lugar dito mga kadusanan. Matagal rin akong hindi nakabalik dito mga kadusanan kasi dati mga kadusanan nakapunta na ako dito mga kadusanan. Pero mga kadusanan umuwi kasi ako sa lugar namin mga kadusanan. So ngayon lang ako nakabalik dito mga kadusanan. At hindi ako nakapag-vlog dati mga kadusanan, no? Ngayon lang talaga ako nakapag-vlog. Ayan. Ayan mga kadusanan, ang sarap pagmasdan ng langit mga kadusanan, kulay asul. Nagpapakita lamang yan mga kadusanan na maganda ang panahon ngayon mga kadusanan. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Burn Aninohon. Thank you so much.